Mas palalakasin pa ng ASEAN at Russian Federation ang ugnayan ng pagpapalitan ng kasanayan at kooperasyon sa turismo matapos ang isinagawang 16th meeting ng ASEAN-Russian Federation Tourism Consultation. Si Aileen Navarro magbabalita. Pinagtibay ng ASEAN at ng Russian Federation ang kanilang matagal ng ugnayan upang lalo pang palakasin ang pagpapalitan ng kasanayan at kooperasyon sa turismo. Kasunod ito ng ginanap na 16th meeting ng ASEAN-Russian Federation Tourism Consultation nitong ika-27 ng Enero. Binigyang diin ni Department of Tourism Undersecretary Verna Bensuceso ang patuloy na pagpapahalaga ng ASEAN sa Russian Federation bilang isang matagal ng katuwang sa pagpapalakas ng palitan ng kasanayan sa larangan ng turismo. Bahagi ito ng kanyang mensahe sa ginanap na 16th meeting ng ASEAN-Russian Federation Tourism Consultation. Ayon kay Bensuceso, mahalaga ang ugnayang ASEAN-Russia sapagkat ito ay nakabatay sa magkakatulad na adhikain. Isang industriyang panturismo na matatag sa gitna ng mga krisis, inklusibo sa mga oportunidad na nililikha, may paggalang sa kultura, pamana at kalikasan at nagsisilbing daan tungo sa kapayapaan at mas malalim na pandaigdigang pag-uunawaan. Ibinahagi rin ng opisyal na noong 2024, tumanggap ang Southeast Asia ng mahigit 2 milyong turistang Ruso. At sa 2025, lumagpas muli sa 2 milyong marka ang bilang ng mga bisita mula sa Russia Federation. Patunay umano ito ng lumalakas na tiwala at interes sa rehiyon. Matatandaan ang Cebu Province, may nauna ng sisterhood agreement sa probinsya ng St. Petersburg, Russia sa ilalim ng dating Gobernadora Gwendolyn Garcia. Bago pa man magtapos ang termino ni Garcia, nagtungo pa ito muli sa Russia upang i-renew ang naturang kasunduan. Samantala sa Cebu City, lumagda ang Cebu City sa Vladivostok, Russia sa isang opisyal na sister city agreement noong Setyembre taong 2023. Ito ay mula sa naunang friendship agreement at naglalayong palawakin ang kooperasyon sa kultura, turismo, kalakalan, edukasyon, public health at iba pang sektor. Habang tinatanaw ang ASEAN-Russian Federation Tourism Work Plan para sa 2026 at mga sumusunod pang taon, hinikayat ni Undersecretary Bensuceso ang mga delegado na magsagawa ng mga talakayang parehong visionary at praktikal na tututok sa pagpapalakas ng kumpiyansa at kaligtasan ng mga turista. Kinikilala rin anya ng ASEAN na ang hinaharap ng turismo ay lalong nagiging digital na. We also recognize that the future of tourism is increasingly digital, and this is an opportunity we can embrace together by exchanging good practices in digital transformation. Maliban sa digital transformation, mahalaga rin ang kooperasyon sa paggamit ng datos upang mas maunawaan ang pangangailangan ng mga turista at pagsasagawa ng joint promotions at malikhaing storytelling para maipakita ang natatanging atraksyon ng mga destinasyon. Sa panig naman ng Russia, ibinahagi ng kinatawan nito na si Igor Maximov, Deputy Director Ministry, Economic Development ng Russia Federation, bagamat naapektuhan ang kanilang turismo dahil sa COVID-19 noon, naitala na sa loob ng 4 na taon, naibalik na ng kanilang bansa ang muling pagsigla ng turismo at patuloy pa itong tumataas. At ngayon tinitingnan nito ang pag-adapt ng bagong joint work plan hanggang sa taong 2030. In this regard, the adoption of new joint work plan until 2030 seems to be a good step to developing mutually beneficial partnership. Sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga turistang Ruso na bumibisita sa Southeast Asia, umaasa ang ASEAN na ang pinalawak na kooperasyon, lalo na sa digital tourism, connectivity at workforce development ay magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa rehiyon. Sa ilalim ng ASEAN-Russian Federation Tourism Work Plan para sa taong 2026 at sa mga susunod pang taon, inaasahang mas paigtingin pa ang ugnayan ng dalawang panig para sa isang mas ligtas, mas madali at mas makabuluhang karanasaan sa paglalakbay. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.